Doon ang bahay, ginto. Kilala mo. Gusto kang pumunta ng langit? Doon ang bahay, ginto. Doon ang bahay, ginto. Gusto kang pumunta ng langit? Doon ang bahay, ginto. Sa magandang araw po, muli po nating tingnan sa banal na kasulatan yung sinasabi niya na yun daw pong bahay sa langit ay bahay na ginto. Out of 397 verses na salitang ginto, kukuha lamang po tayo ng ilang talata tungkol po dyan sa salitang ginto. Kwatro ng Revelation. Revelation 4:4, at sa palibot ng luklukan ay may 24 na luklukan, at sa luklukan ay nakita kong nakaupo ang 24 na matatanda na naramtan ng mapuputing damit, at sa kanilang mga ulo ay may putong na ginto. Isa ho yan, putong na ginto. Revelation 18:16, na nagsasabi sa aba niyong dakilang bayan. Siya na naramtan ng mahalagang lino at ng kayong kulay ube at pula at napapalumitian ng ginto at ng mahalagang bato at ng perlas. 18:16, dalawa. 21:21 ng Revelation. At ang 12 pintuan ay 12 perlas, at bawat pinto ay isang perlas, at ang lansangan ng bayan ay dalisay na ginto, na gaya ng nanganganinag na bubog. Siguro tatanungin ko, saan po ninyo nabasa, Pastor Apollo Quiboloy, na sa langit ay may daw pong mga bahay ay ginto? Ano pong talata? Kasi out of 397 verses na salitang ginto, wala ni isang talata na ang bahay sa langit ay ginto. So, isa na naman po itong kahangahangang kasinungalingan ni Pastor Apollo Quiboloy. Kasi wala ka pong mababasa na yung bahay sa langit ay ginto. Pauulit ko po ulit sa inyo yung kanyang sinabi. Doon ang bahay, ginto. Mayaman na ito para sa iyo. Gusto kang pumunta ng langit? Doon ang bahay, ginto. Mayaman na ito para sa iyo. Wala po ha. Sabi niya, yung pong bahay doon ay ginto. Pero wala po tayong nabasa sa banal na kasulatan na ang bahay sa langit ay ginto. Ano po? Wala. So, saan galing yung isang malaking kasinungalingan na yun? Ano po? Wala. Wala po tayong nabasa. Gusto kang pumunta ng langit? Doon ang bahay, ginto. Mayaman na ito para sa iyo. Made of concrete. Made of bricks. Mayaman na ito to. Mayaman, cars, mansions, jets, and properties. Hindi mo talaga kilalang. Gusto kang pumunta ng langit? Doon ang bahay, ginto. Ito nakasulat. Revelation 1:13. At sa gitna ng mga kandilero ay may isang katulad ng isang anak ng tao na may suot na damit hanggang sa paa. At may bigkis ang dibdib ng isang pamigkis na ginto. Pero yung bahay, ginto, wala ka pong mababasa. So lahat po ng ito ay nasa isip lang ni Pastor Apollo Quiboloy. At yung kanyang mga kapanalig, yung kanyang mga miyembro ay nag-amen. Ibig sabihin, sinasang-ayunan nila yung kasinungalingan ni Pastor Apollo Quiboloy.
Ano po? 21:18 ng Revelation. At ang malaking bahagi ng kuta niya ay haspe, at ang bayan ay dalisay na ginto. Bayan ay dalisay na ginto, na katulad ng malinis na bubog. So, wala ka talagang mababasa na ang bahay ginto. Ano? Ang nakalagay dito, at ang bayan ay dalisay na ginto. Kasi ang ginawa ho nila, talagang merong literal na langit. Pero, si Pastor Apollo Quiboloy, ang paniniwala niya, may literal na langit. Kaya nga, tingnan po natin yung sinasabi ni Juan. Alam niyo ho bang itong sinasabi ni Juan dito ay hindi talagang literal? Tingnan po ninyo ha. Revelation 21:22. Hindi ako nakakita ng templo doon, sapagkat ang Panginoon Diyos ang makapangyarihan sa lahat, at ang kordero ay siyang templo doon. Kaya hindi nga ho literal eh. At ang bayan ay hindi nangangailangan ng araw o ng buwan man upang lumiwanag sa kanya, sapagkat nililiwanagan ng kalwalatian ng Diyos, at ang ilaw doon ay ang kordero. At ang mga bansa ay lalakad sa pamamagitan ng liwanag nito, at ang mga hari sa lupa ay magdadala ng kanilang karangalan sa loob niyaon. At ang mga pintuan na iyon ay hindi ilalapat kailanman sa araw, sapagkat hindi magkakaroon doon ng gabi. Bakit? Ay liwanag nga po eh. Miski ngayon sa panahon natin, pwede kang liwanagan ni Kristo. At dadalhin nila sa loob niyaon ang karangalan at kapurihan ng mga bansa, at hindi papasok doon sa anumang paraan ang anumang bagay na karumaldumal o siyang gumagawa ng kasuklam-suklam at kasinungalingan at ng kasinungalingan. Hindi ho ba kasinungalingan yung sabihin mo na ang bahay ay ginto? Kasinungalingan o yun, hindi siya papasok doon. Batay dito sa 21:27 ng Revelation. Kundi yaon lamang na mga nakasulat sa aklat ng buhay ng kordero. Ano ibig sabihin nito? Yun lamang kung may Kristo. Ano? Yung aklat kasi yun yung kordero. Ano? Nakasulat sa aklat ng buhay ng kordero. Kung wala ka, kaya nga yung sinasabi doon sa isang talata, Romans 8:1, there is therefore now no condemnation to them which are in YAHWH or Christ, who walk not after the flesh, but after the Spirit. So kung ikaw ay nasa laman, bakit nasabi nating nasa laman si Pastor Apollo Quiboloy? Saan ka naman nakakita ng bahay ginto? Ano? Wala ho yan. Wala ho yang sitas na yan sa banal na kasulatan. Yung bahay ay ginto. So siya po ay nasa laman. Kaya sabi dito, there is therefore now no condemnation to them which are in Christ, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Nasa Espiritu dapat. So muli po, maraming pong salamat, at muli nasagot ang nakasulatan ng isang kahangahangang kasinungalingan ni Pastor Apollo Quiboloy. Maraming pong salamat.